So yun guys, sa Agapatangin na kami beach. Agapatangin beach yan. Pangatlong beach na to. Last round. Woo! So yung install mo kaya? Malamig? Solid, ang ganda. Agapatangin Beach. Ligo muna kami guys. Halika na at mo'y iyong sabayan. Hindi ka ba naiinitan? May alam akong lugar. Tara na't ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan at mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo at kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat, ang sarap maligo. Negro pag-uwi. Sunog-sunog. So yun guys, pauwi na kami. Salamat sa mga nanood yun. Thank you.